nakikita. Kakasabi ko lang ayoko. Kasi mga katsura nga pala si Paolo. Bago gupit, bago mga memes kayo nag-ating at simulan. Sino sinabi kong hindi na ako iinom? Hinang-hina na ako. Gumapang ako ng mag-isa para lang makainom ng tubig. Hindi na ako iinom. Eh nung nawala, bumalik na naman yung lakas mo. Game na naman. Laban! Hinang-hina na ako. Laban lang. Lalo lang kayong darating na ang Pasko. Handaan nyo na mga kids ninyo. I get those goosebumps every... Seryoso ba yan? Paano niya nagagawa yan? Ostrich ba ito na ano? Nakalagay sa likod? Na-nerf lang yung ostrich. Okay, sunod. I'm now going to use si Idol pala to as a greetings of hello or most. Like ko ito nakikita sa TikTok. Sa Idol pala to eh! Sa Idol pala to eh! Nakita ko pa to dati sa Facebook yung kay Tom and Jerry. Nakaganong si Jerry ata. Ano, naalala ko? Kailan ko nakita na isang Facebook comment na naging meme na talaga. Ay, ito nga. Ito yung pinanggalingan. Ayos, naalala ko kabataan ko. Si Idol pala to eh. Parang yung meme kay Leonardo DiCaprio. Nakagano. Alam ko yun ah! Sa meme yun ah! Ay, si Idol pala to eh! Ano, pandesal man. Sunod. I'm 23 now, but will I live to see 24 away? Fingers going out of Basta wag lang freezer na may lamang OFW para awan yun na. Hindi ako na makaganon. Kasi ito pala si Idol po. Naka-shades pa. Nagdala ka bang sabon? Baka sabunin ka ng teacher mo niyan. Idol pala tong gangster na to eh. Sunod, hindi ako na makapiright. Atreus, ako ay may sasabihin sa'yo. Tatanungin kita. Sa Idol. Nakatikim ka na ba? Tig-2 piso. Nantig 2 pisong takoyaki dito sa Taguig City. Sa Upper Bikutan kasi. Matatagpuan mo ang isang tindahan. Boy, nakabot kayang takoyaki. God of Takoyaki. Sunod. Dasal ka ng dasal, hindi mo naman binabago ang iyong asal, ay hindi ka pa rin magiging banal. Oh! Tama, ano iniiyak-iyak mo? Totoo naman. Baka pag nasa impyerno ka na sa talas na kagano'n siya. Uy, sa Idol pala to eh. Bumapata sa atin. Bibot sa mga lagi nagsisimba. Nakupal naman pag-uwi ng bahay. Mga Idol nga mga yan. Natapa ka pa sa enforcer. Bakit di mo ko pinapara, sir? Okay. So pala si Idol na naglalagay ng Robert ko eh, di ba? Sunod! 1, 2, 3, hindi po na. Uy, si Idol pala to eh! Ulit-ulit, kalagay Ivan. Station India Rush Hour. Ang dami yan. Alam ko tayo nagtutulakan. Grabe naman si Idol. Ba nakaiwas pa siya para di tamaan. Magaling. Grabe ka, Idol. Ayun ka, siyempre. Yung may laging nangaawat. Hawakan mo ka sa tenga. Kiss mo sa pisngi, kiss mo sa leeg. Kaya mo yan. Sige. O ano? Okay, habi mo mahal mo, di ba? Kiss mo nga. Kiss mo sa bayhag. Tuloy na Idol yung mga nagsisimula ng away. No? Kaya sa nag-aawat. Alam ko to yung Japanese to. Tayo gulat ako hayop. What? Dami ads. Okay, ads na isang game. Kala mo umiiyak tayo. Ito pala si Idol eh. Pagkakitaan natin yan. Magaling. Sunod. Pag tumingin ka, yari ka. Huwag mo ko titignan. Sige. Sige, patay mali siya lang. Ito pala si Idol eh. Idol enforcer pala to eh. Tapos nakakasap pag yung mismo katabi mo, ano rin, enforcer. Des walang suot. Oy, naku, dalawa pa. Si Idol nga to. Patay. Dalawa pa kayo. Paguntugin ko kayong dalawang itlog. Walang pansinan. Di pa naman ako gumagalaw eh. Ito yung loophole. Galawang Idol pala to eh. Para-paraan lang. Kailangan ko pa makauwi. Diba?
ako paggabi. Ako. Daming memes ngayon ng itong God of War. Kabol ba yan? Wag! Rod. Ayan na. Sige. Wala o puti. Sa ano pa tayo? Sa pula, sa puti. Ayan na. Lagi na baliw na. Ano? Matindi to. Palaban. Ano baliw na siya? Mapalag pa yung kalaban. Mapalag. Tumuto ka. Ayan na. Ito ako pag makauna. Ito ako pag hinahanap ko sino yung sumisira sa buhay ko. Ikaw yan o! Hinahunting niya yung kalaban. Hinahunting. Sarili ko lang pala. Ako lang pala ang idol. Idol ko pala sarili ko. Tama? Pink na yan. Kumpulat puti. Wow! Ano yan? Meron? Matindi. Isa pa. May sakit na ba to? Ayun guys, ngayon tuturuan ko po kayo kung paano maglaro ng Aurora game. Ngayon po tayo sa... Ayan. Kapit. Baka makati. Baka meron siyang ano sa likod niya. Ay! Brad, wala ka sa bahay, Brad. Uy! Brad, wala ka sa bahay mo. Si Idol pala to eh! Idol! Bababa na! Pawara ka na, Idol! Idol pala to eh! Lupit! Basta nagbayad siya bago siya matulog, okay lang. Dahil ko pa yung mga kupal na walang nasa gitna nyo, tapos kailangan mo mag-abot ng pera. Grabe talaga mga kamaster. Tignan nyo. Buksan natin. Kamaster what? Grabe editing, Idol po. May sound effects pa. May sound effects pa nung manok kanina. Lahat ito, guys. Naku, magyan, hindi yan chocolate ha. Siguraduhin mo hindi chocolate yan. Si Idol. Diba? Hindi bida-bida. Kinain ba yan? Hindi gusto? Yes, wholesome din. Kawakas. Malaman na siya, pwede na siyang kainin ng mga tambay na tito. Palain ka, kuya. Yan ang idol ko. Ito po ang isang rider na nangi-scam. Nasingil po ng 1,000. Ay, wala naman kami no-order. Ito po itsura niya, oh. Grabe ka naman. Scammer po yan. Idol. May parcel na dala. Magsama kayo nung aso mamaya, ha? 2-course meal na tayo. Sunod. Ito, DJ Reznab. Ba't ako magsasorry sa'yo? Kasalanan ko ba na naiirita ako sa'yo, putang ina mo? Galit ka na kay Idol. Gusto de Beladja po. Problema ba, hindi ako nakakabasa ng Ingles. Grabe ka na, Idol, ha? Mapriso ka. Di mo ito magagawa pag nagtatrabaho ka na eh. So, pwede pa. Pag nasa likod ka, nag-yosi sa, sa break time, galing natro. All my friends. Sinara niyo yung wifi? Tatayo ba dyan? Hoy! Idol naman eh. Akala ko naman only ka. Akala ko only wifi tayo. POV. First ka pinakilala ng girlfriend mo sa pamilya niya. Kala ko ba idol ako? Alam ba idol ako nila tito at tita? Lodi lang pala. Ay, si Lodi pala ito eh. Ay, yan ang idol. Diba po? Yan, suporta. Tapos kakatukin ka. Maraming salamat sa'yo, classmate. Sunod. Idol, hindi mo kakayanin yan. Tiklop ka dyan. Kakainin ka dyan parang lumpia. Kamay palag niya. Alam mo sana'y humawak ng lumpia eh, pagkainan. Naku, wag. Mahirap kalaban yan, kuya. Idol lang ito pag nakatatalo mo yan. Ito na naman. Uy. Si Idol talaga, galing. Galing ko talaga, Idol. Libo na. Puro naman. Gusto mo ba mag-unwind bago matapos ang taon? Unwind dito sa Lower Bicol, mawala ng hangin. matatagpuan ng isang abot-kayang resort. Siyempre, hindi natin ito sinubukan. Takinan nyo ba? Leptospirosis pa ako dyan. Okay lang yun, bakit? Galing kay Pat. Kilala ko ito yung idol na to. Ang bilis naman ng panahon, idol. Patapos na rin ang taon. Sana may 13 man ka, idol. Sunod. Nalala ko pa ng usap na yung planking. Pucha, pag ginawa kami planking no, kahit saan, idol na idol. Okay. Idol na idol ka nun eh. Sunod. Yan ang idol, pucha. Pag kaya mo na magmanipula ng tao, sa emosyon, sa utak, maraming kupal na may jowa, diba? Nasa pagmamanipulate lang yan. Kaya lang idol ko.
Kakasabi ko lang eh, ayoko! Ayoko! Huwag idol! Ah! Idol naman eh! Ayaw! Eche, sunod! Oh! So, siya gumagamit ng boundary, di ba? Kaya natin makakalimutan si Idol Jonathan. Swag like Ohio! Oh. Gen Z talaga reaction din to eh. Pareho sa... Uy, si Idol pala to. Uy, si Nico Cado. Marilim mo sa mukha. Katapos ko lang panoorin Breaking Bad, ko na maalala yun. Lungkot yun. Praise. Hey, Riz on that. Whoa! Ew! What the fuck? Oh my God, bro. What the fuck? Okay, so stupid. Whoa. Did I jump scare you? Yeah, I bet I did. Si moist ba yun? Did I jump scare you? You coward. TikTok humor talaga tayo. I like it, cut G. Woo! What the fuck? Let's go. Gaya mong jeepney. Okay, ako na sunod. Leche. Tatampang uli. Galing kay Balo. Normal day in Bulacan. Idol pala to. Ito, nagtatapos siya. Ito ating mga humor natin ngayong linggo. Kung sa'yo mabagay ito, like, share sa mga idol nyo. Praise mo dyan, subscribe, mawala mamalam. Shoot!